guys, halina kayo maglakad tayo dito. So this is mangrove. Mangrove guys. Maraming ano dito, talangka. Ayan. Ayan, may mga birds dyan, no. Ito yung bahay ng mga talangka, marami dyan. Mga crabs. Yan yung aso ko. Nag-iingay. Walang katubig-tubig ngayon. Pero dati namin. Ayan guys, marami na namang matatanda dito na naglalaro. Pastime nila yung pagpapalipad ng mga airplane, paglalaro ng mga car. Okay. Our favorite place. Ayun yung aso mag-iingay. Very free ang lugar na ito. Taasan sila ng mga airplane. Itong place na ito naman ay Budi. Ayan yung kanilang statue. Ayan guys, mainit na, kailangan na ng ice cream. Halo-halo ice cream, watermelon, di ba? Yun yung mga favorite natin pag mainit ang panahon. Kahit dito sa bundok guys, we are wearing our mask kasi maraming makakasalubong to be safe. Ang init, kaya hindi ako pwede sa mga cosmetics guys. Wala, huwag nang pansinin. Bakit daw nagpunta ako sa Hong Kong? Umitim ako. Ganito naman ang aming adventure. Ganito na ang nature ng aking work. Not like before. Bahay, school, kasama mong mga 30 to 35 pupils. Nag-iingay ka maghapon.
happiness ng mga bagets. Bagets na ano, mga Chinese people. Ayan. Kasi maganda ang space dito. Aso po. Ayan. Kanya lang kaligayahan nila, guys. Laro nila. Pataasan. Ewan kung may pustahan din. Pero ang dami nila doon. Ayun, nabagsa yung isa. Hi guys, dito ako sa park. Ayan, maraming exercise, isayaw lang ang Valentine's. Valentine's night walk. At ang Team Bramleys, Team Marites, to Kuya Nomer Esteron, ever supportive Kuya, always active. Thank you so much. Ate Rona Rakitera Vlog, Isay Prados, Sijan Bermil, Tatsoy TV, Michael Cagulada, Jim Revilla, Rose Villar, Len Maldita, Ate Yoli Fon. Ayan, yung mga kasama namin sa Team Marie